ito po ang human rights victims, no? During martial law, 75,730. Yan po yung nag-file din ng claims, no? There are 70,000 political detainees, 398 desaparecidos, 3,240 salvage victims. Panalo na po si Digong, naka-12 na po, 12,000 na po si Digong, and 34,000 torture victims. This is based on Amnesty International. Pero po, these figures are very low. Bakit po? Dumating lang ang Amnesty International sa Pilipinas, if I'm not mistaken, 1979. My siblings were all captured between the years of 1973 to 1976. So wala pa ho yung kaso nila dito sa mga figures na ito. Okay, look at the pictures po of the people who died, no? Some of them, no? Some of the victims, martyrs of martial law. Gusto ko lang po i-point out yung ages, 26, 21, disappeared at 25, 23, 24, 23. Ito po, si Boyet Mijares, 16. Ito po ang lost generation, no? Ito po ang mga skolam ng bayan, mga taga-Pisay, taga-UP, taga-Ateneo, mga taga-Lyceum, marami rin ho, taga-Lasal, no? Si Ben Cervantes po, Lasa Light. Kung titignan natin, sana kung buhay pa sila, sana sila na lang ang ating mga leaders ngayon. At hindi yung current leaders natin na alam po natin kung ano ginagawa. Paano na kung ika'y wala? Paano kung kailangan ka? Saan kami magsisimula? Saan kami pupunta? Di pa tapos ang iyong nasimula, ngunit lahat ay may hangganan. Hangganan ng simula. Kailangan ng liwanag sa bayang madilim. Di ka man kapiling, malapit ka pa rin. Paalam at salamat. Salamat sa iyong pagtindi para sa bayan. Paalam at Jesusan, salamat sa iyong pagtindi para sa amin. Sa iyong huling lakbay, lahat kami malulumbay. Ang bayan ay malulumbay. This is the story of my family po. So, this is the first slide I use, no? And this slide is, saan po? Identify. I also asked the kids to identify. Plaza Miranda. Valedictorian naman itong mga nasa harap na to eh. Pero, sige, yung mga millennial, nasa yung mga millennial dyan? Okay, at sa tingin mo, ano yan?
Oh, ay, alam niya na, enlightened di millennial yan eh. Okay, pero kadalasan, ang sinasabi ng mga bata sa akin, hindi lang bata, pati teachers, ay EDSA. Okay. Tapos tatanungin ko, anong year ito? 1986. Sasabihin nila kasi EDSA. Ang sagot ko sa kanila, hindi po ito EDSA. Tama kayo. Tinuturo ko itong imahen ng isang santo dito at yung entrance ng simbahan at sinasabi ko nga, kaya po, Plaza Miranda. No? So, itong picture na to is actually dated August 21, 1970, August 21, 1972. So, a month before the declaration of martial law. No? And yet, karamihan ng ating mga our books would always just point to people power as the revolution that toppled Marcos. But that is not true, no? Because the revolution against Marcos and the resistance against Marcos spanned through several decades, no? And starting even in the late 60s, sabi kanina ni John Ray, 70s, actually, 1968, meron ng kabataan makabayan, yung mga rallies na noon. Pero siguro nag-peak ito noong 1970. So, this is a picture of several students, no? Mostly students, around 50,000 po, no? Kung titignan po natin, 50,000 is a very malaking number yun, even now. Ang 50,000 po, yun yung numero na nagpunta po dun sa Marcos Burial, the last rally, November 30, dyan sa EDSA. 50,000 po yun. So, this is 50,000 students at a time when the population of the Philippines was only about 53 million. Okay? So that's a significant number, no? So, bakit po galit na yung mga estudyante? Bakit sila nagrarally? Katulad ng nasabi ni John Ray kanina, there were a lot of things going on, no? There was the Vietnam War, and Marcos saying he wanted to help the Americans with the Vietnam War by possibly sending troops, and then eventually sent yung PhilCat nga, no? Meron din diyang, marami nga siyang nag-overspend, no? So, he was overspending for his elections using public funds. So pagkatapos noon, nakita po natin yung mga spikes dun sa data ni Randy kanina. One of the spikes was between 1969 and 1971. So, ibig sabihin, nagkaroon ng inflation dahil ginamit ni Marcos yung public funds for his re-election bid, no? And so, itong mga estudyante, marami pong nagrarally nung panahon na yon because kalat po noon na alam ng mga tao na maraming election fraud na nangyari noong 1969 nung re-election time ni Marcos. And the students were very, very aware of things like this, no? So, ito po, I will start with this rally which is dated January 26, 1970, ang first quarter storm po. Bakit po first quarter storm? Have you heard of the term first quarter storm? Okay. So, yung first quarter storm po refers to 1970, the first quarter, January, February, March, of the year 1970, na parang kung binagyo ang Kamaynilaan. Kasi halos araw-araw, may rally sa embassy, US Embassy, sa Kongreso, katulad nito. Ito po yung Kongreso noon, pero ngayon ay National Museum na. Ako sa Malacanang, no? Kaya po, first quarter storm. Pero pagdating ng end of March, biglang nawala ang mga rallies. Alam niyo kung bakit? Biglang, halos everyday for 3 months, may rally, biglang March, nawala, end of March. April, nawala. May, nawala. Anong nangyari? Ano po? Dinudukot sila. Hindi pa martial doon eh. 1970 pa lang. Bakasyon! Kayo naman, masyado naman kayo seryoso eh. Nagpakasyon! kaya walang nagpurakan. Walang allowance yung mga bata, hindi makapasok sa eskwela. Okay? So yung mga kapatid ko po na mga student leader, galit na galit kasi grounded sila ng 2 buwan kasi hindi sila binigyan ng baon kasi pupunta ka na naman sa eskwela para mag-organisa ng rally. Yan, sa bahay ka lang. Pero nung nagbukas yung klase ng June, back to the same, di ba? Yun po. Okay, so this is January 26, 1970. This is Portia Ilagan, isang UP student leader. And again, thousands, about 50,000 students outside of the Congress building, no?
This is before that particular rally. Ito po si Edgar Hobson, isang Atenista na probably the best Ateneo had come up with until Paeng came along. O, di ba? At sasabihin ko, si Rizal po, yung isa. Si Paeng, titignan natin. Ganyan. So, si Edgar Hobson po, head po siya ng isang students, National Union of Students of the Philippines, a very, NUSP, a very moderate group. And dito po pinaplano nila yung positioning nila sa kalye, no, sa rally. At importante po nun, kung saan po yung mga moderates at saan po yung mga pulahan, yung mga militante, no? Kahit na noon po, meron na hong tagisan na gano'n. Ngayon po, ang laban dilawan at saka pulahan. Okay? So, meron na ho nun. Okay, this is January 26, yung rally na yon. Sa labas po ng Kongreso ay meron pong buhaya na gawa sa paper mache, nakalagay FM tapos may $sign. Kasi daw ang Kongreso ay punong-puno ng buhaya at nandun po si Ferdinand Marcos, so siya po yung pinaka-nangungunang buhaya. No? Tapos si Marcos as Hitler, and then they even had a coffin with the word Demokrasya for the death of democracy daw. Okay. So ito po, close-up ng buhaya. Okay. At ayan na naman po si Edgar Hobson, nagtutulumpati naman. No? Okay, this is the Congress building, same date, January 26. Kung napapansin niyo po, ito yung entrada ng Kongreso. Dito naman po ay mga estudyante, wala akong harang. No? Kasi kung ngayon yan, meron na yung harang o kaya marami ng pulis. Pero nung kapanahonan na yon, wala po. No? So ano pang ginagawa ng mga bata na nasa labas, ng mga college students? Nandiyan na po yung mga kapatid ko, kaya medyo alam ko yung kwentong first hand. No? Sabi nila, yung mga may transistor, wala pang cellphone nun eh. Wala pang iPad. No? So ang dala nila, transistor radio, yung di baterya. Okay? Tapos nakikinig sila, pinapakinggan nila yung SONA, State of the Nation Address ni Marcos na nasa loob siya ng Kongreso. Matatapos na yung SONA. So alam nila palabas na si Marcos ng building. No? Take note, that was January. Marcos was only inaugurated for the second term in November. No? So 3 months lang prior to this date na inaugurate si Marcos, kaya nga may SONA. And you can see, gano'n na kadaming protesters, no, sa labas ng Senado o ng Kongreso, no? So, yung sinasabi nila na hindi, Marcos was well-loved, Marcos was very popular. The popularity actually dimmed already, even as early as 1969. Okay? So, when Marcos's car came over to pick him up from the entrance of the Congress building, ang nangyari po ay nagkagulo, no? Ito pong Demokrasya na coffin, una pong hinagis yung burning effigy, sinindahan yung effigy ng buhaya. Nung nasusunog na yun, hinagis po dun sa kotse ni Marcos. Pagkahagis nun, idinamay na rin yung kabao, no? And then, while Marcos was trying to get into the car, the students surged forward, no? So, you can just imagine, 50,000 students surging forward towards the president. Di ba? Panic-stricken talaga sila. So this is Marcos, ayun po, and he's being shielded. He's trying to get into the car. Ayun po si Ver. Si Fabian Ver, who became AFP Chief of Staff, was at this point just his driver. Driver po siya, and I think he's a second cousin, at kapitan pa lang ho si Ver. No? But during this particular incident, it became very clear to Marcos that Ver was willing to risk his life protecting the president, no? Kasi siya talaga yung nag-asikaso para makatakas si Marcos and Imelda. And they got into the car sped away, and they were safe, no? And when they sped away, eto na po, naglabasan na po yung mga anti-riot squad, ayun po. At oo nga, ay, ang sinasabi po ni Dado na ang legs na ito ay kay Judy Tagiwalo. No, so, yung dati-rati po ay siya taga DSWD. So, pinapalo po ng mga anti-riot police, yung mga estudyante, yung iba trying to get away already, trying to get home through the jeepney, pinapalo pa rin, ano? And if you can see, the students are holding their heads, kasi po, ang unang pinapalo, ulo, no? Kaya po, pag kami duguan na estudyante, ulo po kasi yung unang pinalo, no? So,
this is one of the very early rallies that police brutality was seen. Kasi meron ng TV cameras, meron ng newspapers, may pictures, at na-shock po ang kamay nilaan. Kasi unprecedented po ito na ganito ka-brutal ang police sa pag-disperse ng rally. Okay? So, because of that violent dispersal, 4 days later, January 30, still the same year, 1970, this group of protesters, sabi ko naman halos araw-araw merong rally. Itong grupo ng peaceful protesters coming from Congress decided, uy, hapon pa lang, maaga pa. No? Alas 5, nag-uwian yung mga tao sa Kongreso. Saan kaya tayo pwedeng pumunta? So, naisip nila pumunta ng Malacanang. No? So, they marched from the embassy, from the Congress to Malacanang, where Marcos himself, this is Marcos, and that's Edgar Hobson again, si Edjo, the student leader I was talking about earlier. He was meeting with a group of student leaders. No? Dinidiscuss nila na, ano ba, bakit ba ganyan kabayolente yung mga estudyante, tinatanong ni Marcos. No? And in this conversation, medyo famous po itong conversation na to, ito si Edgar Hobson, matapang hong bata ito. No? If you look at him, he's very short, he's 4'11". No? Pero, he had the gall to tell the president, "Sir, are you planning to run for a third term?" Tandaan nyo, second term niya na yun. Eh di ba bawal na yung second terms lang di ba? So, tinatanong niya, "Sir, are you planning to run for a third term?" And Marcos laughed and said, "A third term isn't 2 terms enough," sabi niya gano'n. Hindi naman nagpatalo itong batang ito. Ang sabi niya, "Sir, can you put that into writing?" No? Biro nyo, isang bagito na 4th year college student asking the president to write his written promise that he will not run for third term. Ang kapal, di ba? Sabi, ang kapal sa tapang, no? Kasi tama siya, actually. So, sabi ni Marcos, naasar na. Sabi, dinuro siya at sabi sa kanya, "You son of a grocer," no? Basically, sino ka ba? You son of a grocer. Kasi anak po ito ng isang may Hobson supermarket po sila sa Sampaloc, no? And that evening, actually, that wasn't the end of the evening. That was just the beginning. Lalabas na sana itong mga student leaders na to kasi yung mga kasamahan nila nasa labas ng Malacanang. Ang nangyari po, kinailangan silang idaan sa likod, no, through the Pasig River kasi nagkakagulo na po sa labas ng gate, no? Teka, may nawalang slide. Okay. Ang nangyari po sa labas ay ito, no? There were students outside waiting for their leaders, tapos dumidilim na. So sumigaw sila, "Ilaw, ilaw, madilim na." Ino ng Malacanang yung ilaw. Pag on nila ng ilaw, kumuha ng bato itong mga bata, binato, di wala na namang ilaw, madilim na naman. Diba? So, medyo galit talaga, no? Tapos, ang nangyari, nakita nila, huy, mukhang magulo na itong mga batang to, nagtawag sila ng fire truck, no? So, fire truck, kasi anong gagawin sa fire truck? I-hose down yung estudyante, di ba? So, dumating yung fire truck, dumaan sa JP Laurel, papuntang Mendiola. Tapos nun, bumaba yung mga bombero, kinuha na yung hose, tapos yung mga estudyante, di syempre, nagkapit-bisig na, no? Naghawakan na, bracing themselves to be hit by the water cannons. Pag-on po ng water cannon, ng fire hose, wala palang tubig. Okay? Walang tubig. So sabi ng fire hose, "Shh!" Di syempre, kung kayo yung estudyante, asam na naman kayo, di ba? So ang ginawa nila, binugbog nila yung driver ng fire truck, no? Yung ibang mga firemen nagsitakbuhan na, tapos they took over the truck. So this is the fire truck, ayan po yung red, may estudyante nang nakasakay sa taas, tapos ayan po yung front ng fire truck, yung rounded portion, and the student is saying, come on, yung Malacanang. Ginamit po nila yung fire truck to ram the gates of Malacanang, no? So can you imagine, ang gulo-gulo na. Merong fire truck na kinuha ng mga estudyante, binugbog yung driver, and then using it to ram the gates of the palace, no? So, sabay pasok na ng mga iba, ng mga estudyante, throwing homemade bombs and using the sticks of their placards as weapons, hitting anything and everything, okay? So, ito po ang sa loob ng Malacanang. Sinunog po nila ang fire truck. Tapos may sinunog pa silang isang kotse
no? Yung kotse po, nagkamali yung may-ari na naiwang bukas yung bintana, hinagisan po ng homemade bomb, no? So, ayan, lumiyag, nasusunog yung fire truck, nasusunog yung kotse, bukas ang gates ng Malacanang, panic na, no? In fact, they were about to evacuate the president and his family. Okay? Ayan po yung isang shot. Okay. And so lumabas na po yung mga anti-riot squad trying to protect the president, no? Ngayon, ito po ang anti-riot squad. Nung pinakita ko po ito sa mga grade 6 students, sabi nila, why are they carrying fruit baskets? Di ba? Kasi ganyan pa yung shields nila noon. Kung makikita natin, as the years went on, yung anti-riot squad, medyo paseryoso na yung paseryoso yung mga suot, no? And I have pictures later on. Naging shields na metal shields. Meron na silang helmets, meron pa silang gas mask, may Armalite, may truncheon. So, hindi lang ito ang dala lang nila, parang truncheon, handguns, at saka yung fruit basket niya, ano. So, ang nangyari, takbuhan na. So, the police, the anti-riot squad were running after the students, clearing Mendiola. The students, what they did was they took their homemade bombs and kumuha sila ng mga gulong, tapos they set fire to it along Claro M. Recto, no? Tapos, nagkaroon na ng arrest, no? So, katulad ng sabi ko, ulo po talaga ang palo, kaya if you look at these boys, no? Talagang galing sa back of their heads yung blood. And what was happening here was that the students wanted to take at least the bridge of Malacanang, yung Mendiola Bridge. So tatakbo po yung estudyante, magtatapon sila ng mga bato, ng mga Molotov cocktails, yung mga homemade bombs po. Tapos, hahabulin sila ng pulis. So aalis sila, pupunta sila sa Recto, pupunta sila sa Quiapo. Pag alis ng pulis, babalik na naman sila. Para kung asot pusa, no? Pero hindi yung nakakatuwang asot pusa kasi nagbabarila na po, no? And unfortunately, ito na yung scenes, no? Ito po yung wall ng La Consolacion College, no? Ayan po, this is a journalist trying to beg and say, hindi po ako estudyante, nangunguha lang ako ng litrato, pinupok pa rin siya nitong rifle butt na ito. And then, this is what Mendiola looks like. Mendiola, ito pong side na to, at yan ang Recto. So nakikita nyo, wala, ang gulo-gulo na. May bus na stranded, there were cops all over. And at the end of the evening, no, there was a military jeep that was burning in the intersection of Recto and Mendiola. There were fires in the background because there were burning tires, no? And the students were going into homes kasi pinapapasok sila ng mga tao to try to spare them from the shooting. Tapos lalabas na naman sila. At yung gabing yon, talaga po, kung naroon kayo, alam po, because I was there, people were saying, ito na ba ang revolution? And it was 1970. Hindi pa po nagmamartial law. Okay? Why is this story very close to me? Because this particular intersection of Recto and Mendiola is about 10 to 15 minutes away from my home. Diyan po ako nakatira. And on the night of January 30, hindi po kami natutulog yung pamilya ko kasi naririnig po namin yung mga baril, nakikinig yung nanay ko ng radyo kasi tinitignan namin kung may kakilala kaming estudyante na nasaktan, no? And by the end of the evening, the following day, 4 bodies were dead, all students, no? All students and all members of Kabataang Makabayan. Okay, so very young people. Okay. I'm going to shift now to my family because the history of martial law is very much it basically ran or is very woven into my family story, no? So ito po ako, age 5, and these are my parents and my other 9 brothers and sisters. Pang-10 po ako. Kung po ako bunso, no? Ako yung laging nautusang bumili ng patis. At saka wala kang hirit. Basta tagasunod ka lang, no? My father was, for his entire life, he worked for Coca-Cola and San Miguel Corporation. Ang pinakamasakit pong pwede niyong gawin sa kanya, mag-uwi kayo ng bote ng Pepsi. No? O kaya kumain kayo ng dirty ice cream at hindi Magnolia. Yun, away talaga kayo. So, yung mother ko po, dahil nga naman 10 kami, sa bahay lang siya.
Actually, nakatira sila talaga sa Iloilo noon, before I was born. But when my brother Ryan was born, 1 month old pa lang siya, he contracted polio. And the doctor said he needed 5 operations before the age of 10. And at that point, the only place where you could have operations like that would be in Manila. So lumipat kami ng Manila. Okay. My story begins with my first home in Manila. Very, very close nga po doon sa Malacanang. No? This is me looking like Dora the Explorer. Ito po ang aking brother, yung may polio po, si Ryan. My eldest sister, Liz. And the first activist in the family, Ronald John Quimpo. Okay. Ito po si Ronald John Quimpo. Kung nakinig po kayo last night, I think, ng speech ni Risa Ontiveros, si Ronald John po yung desaparecido na binanggit niya. No? So, si Ronald John in this picture is a grade 6 student, siguro mga 12 years old, and he was a student at San Beda College, grade school. No? Tapos, umuwi po siya isang araw, tuwang-tuwa siya, sabi niya may sorpresa siya dun sa magulang namin. At ang sorpresa niya ay pumasa siya sa Philippine Science High School. No? He was, I think, batch 4 or 5, one of the earlier batches. And of course, that meant a very big deal for a family of 10 with 10 tuition fees to pay. No? Kasi libre po ang tuition sa Pisay, libre ang may stipend ka, libre ang board and lodging. No? Tsaka of course, may allowance ang konti. And when he got to Pisay, tuwang-tuwa po kami kasi laking tulong, tsaka syempre proud ka, di ba? Mahirap makapasok ng Pisay eh. But when he got to Pisay, this is him, no? This is a picture taken when he was already in his 3rd or 4th year. Hindi po, ito po yung Philippine Science High School na nasa likod ngayon. But that was at the Pisay that he got to when he was a freshman. Pagdating niya doon sa Pisay, wala pa hong building, ginagawa pa lang. Yung Agham Road po, putik po yun. Pag nilakad nyo, lulubog hanggang tuhod yung iyong paa pag umuulan. Tapos noon, ang pinakamasaklap, yung kanilang school room ay warehouse dati ng isang government office na tumutulo lagi yung bubong pag umuulan. Pagpasok mo, yung mga chairs and tables, kung may gewang-gewang, kasi yung paa ng chairs and tables laging hindi patay. No? But the worst thing, sabi niya, was that, Susan, Philippine Science High School to, pero pag nag-chemistry kami, bibigyan kami ng Bunsen burner, share pa kayo yung buong klase, isa lang yata yung Bunsen burner. Pag mag-iinit ka ng test tube, ang ibibigay sa'yo, hindi test tube, ang ibibigay sa'yo, Coke bottle. No? Yung nababasag pa na Coke bottle. At pag nagreklamo ka, sabihin, walang budget. No? So sabi nila, Lika, punta tayo sa principal, reklamo tayo doon. So nagreklamo sila sa principal. Ang sabi ng principal, ay nako, lang ako, public servant lang ako, Philippine Science is a project of the President, no? Kaya doon kayo sa Malacanang magreklamo. At dahil masunurin silang mga bata, ay sa Malacanang sila nagreklamo. This is an actual picture of Philippine Science High School kids. Tignan niyo po yung mga mukhang yan. No? That's 30-year-old kids, freshmen, na nagrarally na, no? This government is bureaucracy, tapos nakalagay Philippine Science High School, a government neglect, no? Tapos may effigy pa sila ni Marcos na sinusunog-sunog din nila. Okay? Pero pagdating nila ng Malacanang, abay, they were not the only ones. First quarter storm na pala. Kaya nandun lahat ng estudyante ng Tagalaysiyo, Mapua, UP, at kinausap na po sila. No? Binigyan na sila ng education. At yung education na ibinigay sa kanila ay in-explain na ang problema ng Philippine Science sa kakulangan ng test tube ay actually problema ng national budget. Dahil ito nga si Marcos, overspent at nagkaka-inflation. So, naging politicized po ang mga bata very, very early on. No? And so, patuloy pong nagrarally. This is another Philippine Science High School picture. Ito po yung kanilang rally papuntang Malacanang on December 4, 1970. No? And if you can see, it's really, really old. But I want to point out the faces of the kids. No? You can see that they're very young kids. Meron po akong isang, I will call the attention to, ito po si Francis Sontiliano. In this, that's him. And this is medyo close-up of a bad picture of him. This was his last picture, December 4, 1970. Kasi po, ang nangyari kay Francis, sasama siya dun sa rally sa Malacanang. Actually, lahat sila sumasama. Ginagamit yung school bus, sinasamahan ng teachers, parang field trip, pupunta sila sa Malacanang para magprotesta. No? So that day,
pupunta na sila sa Malacanang, there was a big rally. Francis woke up late. And instead of like, he was rushing, yung mga estudyante nasa bus na, nag-honk na ng horn yung bus driver, si Francis kagigising pa lang, so hindi na siya nakapagbihis ng sapatos. Nakachinelas lang po siya, no? So, ang nangyari kay Francis, nung habang pagdating nila ng Quiapo, papuntang Malacanang, barado na ang Quiapo kasi ang dami-daming protestors, ang daming estudyante. So, sabi ng bus driver, maglakad na kayo. So, naglakad sila. Pakanta-kanta pa sila, dumadaan sila sa Fiati, no? Kumakanta-kanta sila, tapos kasama ni Francis yung aking kuya na si Ronald John. Medyo magkatabi sila. And unfortunately, sa Fiati, pagdaan nila, there was this security guard. For some reason, he took a gerber bottle, yung baby bottle, no? Pinuno niya to ng gunpowder. Tapos dinagdagan niya ng mga small nails at saka mga bubog. And then sealed it very tightly. Ang tawag po doon ay pillbox. Oo, pillbox. It's a small bomb, no? At ang ginawa niya umakyat siya doon sa 4th floor ng Fiati, 4th or 5th floor, I forget now. At hinagis niya to with intent into the crowd, no? And it landed on the head of 15 years old Francis Sontiliano. Okay? Within minutes, ito po yung katawan niya. Within minutes, sabog po ang kalahati ng ulo ni Francis Sontiliano. And bits of his brain stuck onto the shirts of my brother and the other classmates. No? Kung titignan niyo po yung picture niya, ayan po yung tsinelas niya. Sabi ko sa inyo, hindi siya nakapagbihis na, kaya yan na po yung tsinelas niya. Tinakpan na lang nila ng placard yung ulo niya kasi kalahati na lang. No? So, Francis was actually the first Philippine Science High School martyr. There are now 19 martyrs, no, ng Philippine Science. Kabilang na ho yung kapatid ko, and I'll tell you the story in a little while. Okay. So this is the day after Francis's death, December 5, 1970. Ito po yung kuya ko, si Ronald John Quimpo. Siya po ang nag-represent sa isang press conference ng mga estudyante to talk about the rally and the death of Francis. What happened to Ronald John? No? Ronald John finally graduated from Philippine Science. Hindi na kasi sila pumapasok eh. Pati mga teachers pag pumasok, wala namang estudyante, 2, 3, no? So, ang ginawa nila, graduate na lang nila yung buong 2 batches, no? The two senior batches, graduate na lang. Sabi ng mga teachers, matatalino naman yan, they'll survive. Okay? Well, they did, no? And Ronald John got into UP sa geology department po, no? And then nag-martial law po, no? When martial law was declared, Ronald John was 19. At that point, I think he was either a sophomore. Medyo late kasi 5 years pa noon ang Pisay eh. No? So, when Ronald John got to UP, bigla na lang, martial law, bawal po pala yung kunyari kami ni Melchor nag-aaral. Meron kaming assignment sa chemistry. Hindi ko naintindihan. Sabihin ko, Melchor, naintindihan mo ba yung problem set number 1? Sabihin ni Melchor, chemistry yan eh. No? Hindi ko yun alam. Tanong natin kay Dado. Nagtanong kami kay Dado, 3 kami nag-usap. Pag sa UP, pag any high school, any college, anywhere in the Philippines, pag 3 po kayong nag-usap on campus, that is called illegal assembly. Bawal na po yun. No? So the first few months to a year, bawal po yun. No? Bakit po? Kasi takot na si Marcos. Nung dineklara niya ang batas militar, the first thing he did, even before the public announcement of it, was he was throwing already people in jail. Primarily the senators, the congressmen na hindi niya ka-party. Tapos po, pati yung mga student leaders at mga faculty. No? Lahat ng press, kinulong niya na rin. So all of the opposition to Marcos was already in jail the week martial law was declared. Okay? Punong-puno na po yung krame nun. Ang nangyari po, ang naiwan na lang na pwedeng lumaban sa diktatorya ay ang mga estudyante, no? Pero pag tinignan mo yung mga estudyante, iisa itsura niya, nakabaong, naka-t-shirt, may salamin, di ba? So, ang hirap nilang hanapin kung sino yung mga estudyante. So, ang ginawa nila, magkaroon sila ng tip, parang ngayon, di ba? Magkaroon ka lang ng tip na may droga dito, raid ka agad. Tapos, aarestuin mo yung mga tao, noon ina-aresto, ngayon pinapatay na lang. So, ang nangyari po kay Ronald John, kasi nga bawal mag-meeting sa school, nag-meet sila sa bahay ni Leo, ni Marie Hilaw, no? Isa niyang kaklase.
Si Marie po, tapos si Ronald Jan, tapos may dalawa pang lalaki na taga-Pisay din dati. So they went to Marie Hila's house, bandang Cubao yata. Tapos, kabataan, 2 o'clock ng hapon, medyo kakain ka ng chichirya, meeting kayo ng konti, assignment kayo ng konti, tapos manunod ng TV, tapos merong knock on the door. Nagkaroon po ng knock on the gate ng bahay. Pagbukas po, may pumasok po na Constabulary Anti-Narcotics Unit. No? Isang detachment. Bakit ho narcotics? Wala hong droga-droga doon. All the police, all the military units, Metrocom, lahat po, were told to look for activists. Bawat aktivista po may presyo na mahuli. If I remember right, it was something like 5,000. Di ba ngayon din, bawat 5,000, malaki yung 5,000 noon. Ngayon din 5,000 kung drug addict, kung pusher 15,000 yata, di ba? Sabi ng Amnesty International. So, ang nangyari po kina Ronald dyan, di-raid yung bahay, hindi nila alam kasi student activist pala yung dating nakatira doon. Pero itong guy na to, si Wilfredo Hilaw, pagka-deklara ng martial law, nagtago na agad sa probinsya. So, naghahanap sila, wala silang ngayong mahanap, wala silang pera pag wala silang inaresto. Kaya, nagpalitulo. At palitulo ba ang tawag doon? Palitulo. Ang palitulo nila, yung 4, no? Yung brother ko, yung dalawang, at saka si Marie, tapos yung dalawa pang boys. Ang una nila tinignan yung brother ko, sabi, huy, tignan nyo, may salamin. Uy, siguro matalino may salamin eh. So, kinapkapan. Nahanap yung UPID niya. O, tignan nyo, matalino nga, taga-UP. Tapos sabi ng isang militar, uy, maputi, chinito. Maputing chinito, parang Chinese. No? Sabi na gano'n. Ayun. Anak ko, sa nisikin. Ken, ingat ka ha. Wala kang masalamin eh. Okay lang. So, ang sabi, parang Chinese, no? So sabi, mga Chinese, di ba taga People's Republic of China? At ang mga taga People's Republic of China ay komunista. Ergo, komunista daw yung aking kapatid. Anong kasalanan niya? May salamin siya, may UPID, at saka chinito ang itsura niya. Okay. So anong ginawa? Nagpaihi dun sa toilet ng bahay, no? Tapos isa-isa na silang nilulublog dun sa toilet. Tapos, si Marie, yung may-ari ng bahay, sabi niya, gusto niyo po magkape, tinanong niya doon sa mga militar. Siyempre, umuo yung militar. So, she pretended to go into the kitchen, but she escaped, no? Ang ginawa nila, they took her sister later that night. Palitulo nga eh. Nung gabing yon may curfew po. Hindi na umuwi si Ronald dyan. Hindi rin tumawag. Hindi ka naman bibigyan ng phone call eh. Di ba? Wala. Basta hindi na lang siya umuwi. Tapos noon, yung pala dinala na sa krame. Pagdating sa krame, ano po unang ginawa? Piniringan. No? Katulad ng sabi ko kanina, piniringan ng mata, hinubaran lahat hanggang brief, hanggang medyas, at tinali siya dun sa armchair. Yung armchair na ginagamit sa classroom, si may ganon. Pero gawa sa bakal pa nun at saka kahoy, no? Kasi yun ang sturdy. Tinali yung kamay niya sa likod ng armchair. Tapos malakas na yung par light, yung ginagamit sa teatro, tinapat po sa kanyang muka, mga 5 inches away, for 5 days. 2 po, nakakabulan, no? Tapos, tinatanong na ho siya. Ang tanong sa kanya, sino ang nag-recruit sa'yo sa revolusyon? So sabi niya, ano hong revolusyon? Nag-aaral po kami ng chemistry. Mali ang sagot mo, dito po sa tenga. Clapping ang tawag doon. Malakas na malakas. Masakit ho yun, no? Na nadidisorient ka. Tapos, inulit na naman, sino nag-recruit sa'yo sa revolusyon? Hindi ko po alam ang ibig niyo sabihin, tadya, suntok. Ang dami niya daw maling sagot. At dahil marami siyang maling sagot, ang susunod na ginawa na nila ay binasa ang kanyang paa, binalutan ng alambre yung kanyang ari, at in-electrocute siya, no, for 3 days na kinoryente siya. At dahil mali pa rin daw ang kanyang sagot, kumuha sila ng injection, yung syringe, nilagyan ng tubig at sinaksak ito sa kanyang testicles. No? So, for 3 days, tin-torture po siya. Tapos, tinigilan po nila. Alam mo, magaling po yung militar eh. Aral na aral nila kung kailan babagsak ang physical body. So, alam nila, dapat 2 or 3 days lang nila banatan yung katawan mo, and then you have to rest. Otherwise, baka may masira na silang organ, no? O kaya baka may permanent damage na. So, pinagpahinga siya after the 3rd day. Yung gabi ng 3rd day, nilagay siya doon sa isang kwarto. Alam ko ho yun eh, yung office ng Kano nasa krame,
hindi ho siya, akala nyo preso, hindi, it was an office building. In the morning, may nakikita ka mga 50 clerks nagtatype po, sumasagot ng telepono, nagpa-file. Pagdating po ng alas 5, nag-uwian na yung civilian staff, tortura na po, no? So, sa taas po, doon po yung mga selda nila. Yung selda nila were actually office spaces. Pero pagpasok mo, ang laman lang banig, kung merong banig yung nahuli, kung nadalaw siya ng kanyang pamilya. Kung hindi, sorry na lang, sasahig siya. Tapos nun, ang nangyari po, nilagay siya sa isang silid, silang 3 boys. Meron ng manipis na pintuan, ang susunod na silid, nandun na po si Lilio sa hilaw. Ito po. Okay. Si Lilio sa hilaw, sabi ko nga ho, nakatakas si Marie. So kinuha po nila si Lilio sa hilaw, 23-year-old, estudyante ng PLM, no? Pamantasang lungsod ng Maynila. Kung po magna-graduate na sana siya that March kasi yun eh, magna cum laude, no? And she was the editor of their school newspaper. Ang isa kong maganda kay Liliosa, a little tidbit, is that nung nag-martial law po, she started wearing black every day. Sabi niya yun yung kanyang protesta laban sa martial law. Hindi po aktivista si Liliosa. Ang kasalanan niya lang was she was in the wrong place at the wrong time. Liliosa was in the other room and she was crying. At naririnig, kinakausap siya ng kapatid ko at saka ng 2 other boys. Sabi ni Liliosa, hindi ko na kaya. Alam ko, bukas babanatan na talaga ako kasi tapos na kayo. Naka 3 days na. So sinasabi lang ng kapatid ko, konting tiis na lang, magsasawa din yan. Tapos umiiyak si Liliosa. The following day po, they took Liliosa, umaga pa lang. Tapos ang sabi ni Liliosa, paggamit naman ng CR, sinabi ko po, yung second floor, left and right, meron pong mga maliliit na opisina. At the end of the hallway, meron po doong banyo, no? Alam ko po yan kasi dumadalaw ko doon, pwede ko i-drawing para sa inyo. Ang sabi nung nililyosa, mag-ihinga, gagamit siya CR, pumasok siya, tapos nilock niya. After a few minutes, they heard a bottle break, no? And the military tried to open the door and it was locked. So they called my brother John and his 2 companions, yung 2 lalaki, break down the door, sabi ng militar. So they broke down the door. Nakita ng kapatid ko, si Liliosa nasa sahig na ng banyo, wala na pong bibig. Itim na lang po. Ininom niya yung muriatic acid, yung panlinis po ng banyo. Suicide po. No? So she preferred to kill herself rather than to face more torture. Sabi ng kapatid ko, may pulso pa po. Ibinaba nila, merong jeep sa baba, isinakay, supposedly dinala dun sa infirmary ng Krame. And then he did not hear about her anymore. Ang nangyari, bumaba na po yung muriatic acid. So, nung bumaba sa esophagus, wakwak po yung kanyang katawan. No? So, nag-open po yung kanyang chest, kita mo yung puso, yung rib cage. Tapos po, binigay, ganito yung sitwasyon ng katawan, binigay sa magulang niya. At her wake, naka-close coffin syempre si Liliosa, dumating po yung kanyang military captors, yung mga nag-torture sa kanya. May daladalang timba. Tapos ibinigay po dun sa nanay yung timba. Ang laman po ng timba, utak ni Liliosa at saka mga laman loob. That same week, inaresto po yung mga kapatid at saka isang sister-in-law ni Liliosa. One sister-in-law gave birth inside Krame, no? So, hindi po natigil, no? Ang nangyari, Liliosa pala was the very first political detainee who died under martial law, no? And what happened to my brother, no? 5 months after, ito po siya. 5 months after, pinalaya siya. Maikli po yun. Usually, ang political detainees, minimum of a year pagka kinukulong. Pinalaya siya kasi natakot na yung militar. The foreign press picked up the story, I think, of Liliosa, no? So, nung pinalaya siya, umuwi siya sa amin, remember, he was 19, no? And you subject a 19-year-old to torture, syempre, may PSTD yan, no? So, umiiyak po siya, pagkagabi, sumisipa-sipa, sumisigaw, tapos lagi yung nahuhulog sa kama, no? Siguro yung nightmares. But after a few months, he decided to pick up his life and he went back to UP, back to school, no? Walang psychologist nun, mahal eh, wala kaming pera. So, ang nangyari po, pagdating ni Ronald John sa UP, nag-aral lang siya. Hindi siya nag-aktivista, wala po siyang ibang activity, meron siyang sinalihang organization, pero tungkol pa rin sa geology. And then, one day, 4 years later, 1977,
Mag-graduate na siya. He was going to file for graduation October noon. Sabi niya sa akin, San, Juan, bumaba siya, breakfast time. Sabi niya, San, kain ako dito mamaya, pagtira niyo ako ng ulam. Punta lang ang UP. Ang dala niya po ay ballpen, jacket, no? Kasi magpa-file lang ng graduation. That was the last time we saw him. Okay? Wala po kaming bangkay. Tapos po, sabi ng mga klase niya, nakikita siya sa mga booths, sa mga karinderya around UP. Pero pag nilapitan mo, mag-isa lang daw siya, pag kinausap mo, sasabihin niya, tutungo siya, sasabihin niya, huwag mo akong kausapin, hindi kita kilala. Ganon din po doon sa mga karinderya, nakita siya, ganon din ang sinabi sa mga kaibigan niya. Ano pong ginawa sa kanya? Ginawa siyang tracer. Ibig sabihin, ilalagay ka sa isang lugar kung saan inaakala nila maraming aktivista na dadayo. Kung sinong kumausap sa kanila, pipikpin. After a month na nakita siyang kung saan-saan, nawala na siya completely. No? So, last year, in-interview ako ng press, ang sinasabi ko po, buti nga si Marcos may bangkay. Kami po, wala. No? So, that was the last time we saw him. He disappeared age 23. No? Okay. Ito po si Nathan Quimpo. My brother also older, 1 year older than Ronald John. Valedictorian po siya grade school sa San Beda, valedictorian din ng high school. At ito po, pinipin po ng nanay ko yung one of 75 medals that he had just for high school alone. No? And because matalino nga, napunta po siya sa Ateneo on scholarship. Yung mga nag-Ateneo po dyan, yan po ang itsura ng quad noong panahon ng 1972. No? He became a student leader. He was a writer for the school newspaper Gaidon. At nag-martial law at hindi na siya makapasok. Bakit po? Pag papasok ka, meron na pong mga pictures ang mga student leaders at mga presidente ng clubs and organizations. No? It doesn't matter kung ikaw ay presidente ng botany club. Nandun pa rin ang picture mo. Pagpasok mo, puhulihin ka na, krami na ang dala sa'yo. Okay? Eventually, nahuli nga siya. Hindi naman siya na-torture. Pero nung napalaya siya after a year, nahuli siya muli. No? And what happened was, nahuli siya muli this time knowingly kasi talagang nag-underground na siya. Ang ginawa po sa kanya, pinik up po siya sa San Jose Recoletos sa Cebu. He was there talking to students. Bigla na lang, noon time, may pumasok na tatlong mama, naka-plain clothes. Ang sabi nila, M3 kami, Military Intelligence 3. Tinutukan siya ng baril, tapos piniringan siya, tapos tinali yung kamay niya sa likod. And in the middle of the campus, biro mo 12 o'clock ng noon, kumakain ka ng lunch, may taong tinutulak-tulak sa harap mo na nakapiring, tapos nakatutok yung baril. No? Tapos lumabas ng eskwelahan, yung mga militar, nag-hail ng taxi. No? Tapos sinakay siya sa taxi at dinala siya sa isang safe house, yung torture house nila. Again, ano naman ang ginawa? Hinubaran siya hanggang brief. Tapos, 4 po sila, no? Tapos, may 4 o 5, may hawak po silang 2x2 na sticks. Ginawa po siyang baseball, no? So, tatamaan siya ng isa, tuturong po siya, tatamaan naman siya ng isa. Sumisigaw siya, anemic po ako, maawa kayo. Tignan nyo naman, patpatin, di ba? 99 pounds yan. Sabi, ang drama mo naman, ingay-ingay. Kinuha po yung briefs niya, sinaksak sa bibig, at pinagpatuloy po ang kanyang torture, no? So, nung lumabas po siya, nung nakalaya, ito na po. Sumali na po. Ayan na po siya. This is a 1985 picture. Meron pong conference, underground conference ng National Democratic Front. At meron pong mga reporters, no, who were calling me, na mga reporter friends. Sabi nila, Susan, bumili ka ng Newsweek International. Tignan mo yung page 25. Sabi ko gano'n, bakit? Tinignan ko yung page 25. Ano to? Hindi ko naman kilala itong mga taong to. Hanggang nakita ko yung t-shirt, no? Nakita ko yung striped t-shirt na yan. Kapatid ko to. Yung pala, nandun na siya, no? Sumama na siya sa mga NPA at saka sa National Democratic Front, no? So, if you push, yan po ang naging resulta ni Marcos. He pushed and he pushed and he pushed very intelligent people, no? Mga taga-Pisay, mga valedictorians. Pagka tinulak niyo po ang mga taong ganyan, hahanap at hahanap po yan ng paraan para makamit ang kalayaan. Kaya po, nagkaroon ng revolusyon, no? Yung tunay na revolusyon na. Okay. I will skip po kasi
Sa magkakapatid po, 10 po kami, 7 po ang naging aktivista. Yung iba po sumali sa underground, no? Ako na po yung pinakahuli na sumali, pero hindi na po ngayon, hindi na ako pulahan, pink na po ako, pink. Okay? Yun, hindi na po ako naniniwala sa revolusyon. Ito po ang aking brother na si June Quimpo, ito po. Si Ryan po, yung kapatid na may polio, best friends po yung dalawang yan. Si June Quimpo po, ito naman, taga San Beda rin, no? Graduated San Beda. Akala po namin hindi mag-aktivista kasi chick boy eh, no? So nung meron siyang volleyball captain po siya ng San Beda, tapos siya po yung nagko-coach sa mga babaeng mga team players sa Assumption, sa St. Paul. Girls schools lang daw ang kanyang kino-coach kasi doon may girls, di ba? So, mahilig po siya sumayaw, mahilig siya mag-party, tapos pumasok ng UP. Tan-tan-tan. Ayun na po. Naging aktivista na rin. Na-meet niya yung isang babae who took him to yung squatters area sa Tatalon po, kung saan po yung batasan. Hindi pa ho ginagawa ang batasan noon. Nirelocate po yung mga informal settlers sa isang lugar na talagang sabi niya, hindi ka naman pwedeng kumain kasi pagka nilabas mo yung pagkain mo, in 30 seconds, hindi mo na makikita yung pagkain, bangaw na lang makikita mo. No? Tapos sabi niya, yagit na yagit yung mga tao. So what happened was, when June was working with, nagtuturo po siya ng kanta, kasi kumakanta po ng songs sa mga youth ng barangay Tatalon. Nagkaroon po ng rally, no? Kasi demolition na. So, sumali po siya. Yung gabing yun, there were 200 people who were arrested. And they only held on to one person, si June po. No? Lahat po ng 199, pinalaya po. Bakit po siya inaresto? Dahil nakapkapan ng ID at ang pangalan na nakalagay, Ishmael Quimpo Jr. Nakita yung Quimpo. At that point, yung iba pong 5 na ho ang nakakulong na kapatid. Ang sabi, uy, Quimpo, para kayong factory ng mga aktivista. And because of his name, ayun, nahuli na po siya. At na-torture din. Nung nakalaya po, ito po sabi niya, hindi na ako magpapahuli ng buhay. Kasi nga na-torture. So, sumapi na po siya sa NPA. No? So, sa lahat po ng kapatid ko, siya po yung sumapi sa armadong pakikibaka. At ang nangyari po, after 3 years, 1981, he was 24. We had news that his body was found in Nueva Ecija in a rice field and was now in a morgue, no? So nagpunta po yung 3 kong kapatid. Pagdating nila doon sa mga morgue sa Nueva Ecija, sa Muñoz, sabi niya, grabe Susan, pagkapasok mo, sabi ng sister ko, wala kang maapakan kasi patong-patong ang mga katawan. Merong katawan sa sahig, may katawan sa mesa, may katawan sa upuan, familiar ba ho? Diba? Parang nangyayari uli ngayon. Tapos nun, sabi niya, na-identify lamang nila yung katawan niya, not physically kasi bloated na, but from a picture that the military showed them. Ito po. No? So ito po si June Quimpo, 24 years old, UP math student. 6 po ang balang pumasok sa kanyang katawan. May isa pong bala na pumasok sa ulo niya, shot at close range. Execution style, familiar ba ho? No? Tapos po, nahanap po siya sa isang rice paddy. Ito pong kamay niya, weird po yung pagkakalagay kasi kung papansinin nyo, binali after the time of death kasi nag-rigor mortis na. Bakit po binali? Sinaksakan ng pilit ng carbine, ng barel, para daw magmukha siyang namatay sa enkwentro with the military. Pero yung autopsy po, walang powder burns. In fact, kumakain siya nun, meron pang kakanin sa kanyang bibig at sa kanyang kamay. No? So, ang kanyang misis po, na si Tina, siya po yung pinento ko na nahuhulog-hulog na yung piring, pero she was also captured and she was sexually molested. No? Ang ginawa po sa kanya, kinakapkapan po siya, nung hiniga siya sa gitna ng, yung gabi, matutulog na siya, may 2 mama sa gilid niya, and she was being fondled throughout the night. Tapos yung parang pinasukan ng sharp objects yung kanyang vagina. No? She's the sister of Eta Rosales. She survived naman. She's now
a teacher at Philippine Science. So, gusto ko lang pong masabi na, oo nga, kagat ni Eta. Ito po ang human rights victims, no? During martial law, 75,730. Yan po yung nag-file din ng claims, no? There are 70,000 political detainees, 398 desaparecidos, 3,240 salvage victims. Panalo na po si Digong, naka-12 na po, 12,000 na po si Digong, and 34,000 torture victims. This is based on Amnesty International. Pero po, these figures are very low. Bakit po? Dumating lang ang Amnesty International sa Pilipinas, if I'm not mistaken, 1979. My siblings were all captured between the years of 1973 to 1976. So wala pa ho yung kaso nila dito sa mga figures na ito. Okay, look at the pictures po of the people who died, no? Some of them, no? Some of the victims, martyrs of martial law. Gusto ko lang po i-point out yung ages, 26, 21, disappeared at 25, 23, 24, 23. Ito po, si Boyet Mijares, 16. Ito po ang lost generation, no? Ito po ang mga skolam ng bayan, mga taga-Pisay, taga-UP, taga-Ateneo, mga taga-Lyceum, marami rin ho, taga-Lasal, no? Si Ben Cervantes po, nasa light. Kung titignan natin, sana kung buhay pa sila, sana sila na lang ang ating mga leaders ngayon. At hindi yung current leaders natin na alam po natin kung ano ginagawa sa ating lipunan ngayon. May ginawa po kaming very short video of the martyrs ng Philippine Science. No? Sabi ko sa inyo, there are 19 martyrs and other activists na merong 3 nadagdag pero namatay na lang sila recently. And I just want to show you, to also show you Philippine Science kids to, dying at a very young age, no? Or disappearing. Walang kapalaran, sinilang sa sawing bayan. Larawan ng hapis at kahirapan, naghihintay ng katarungan. Sisa, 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 sisa. Sa isang ng bayan, ngayon masdan mo ang ating kapatiran. Kahit sana'y tangisan, ngayon tingin mo ang maingat at buwian. Inabis ng ating mamamayan. Kailan pa nakalaya bayan? Kailan ka pa nakalaya bayan? Kailan ka pa? Kailan ka pa nakalaya?